kasi na ako at uh, dito na ako uh, mag uh, ano, kumbaga mag-enjoy na rin so after ng 20 years sabi ko uh win ako ng Philippines then umuwi ako ng Philippines then uh, nagpakasal na kami ng asawa ko sabi ko mahirap naman pala mag-work kung hindi ka talaga nakatapos hanggang high school lang uh, sa Pilipinas talagang tinitingnan kung nakapag aral tayo di ba So sabi ko ano kaya kung ako ang mag ano mag-open ng sarili kong business siguro pwede. Then nag-open ako ng uh, restaurant ko sa Philippines for uh, five years ko rin siyang minanage. But then bumalik kami dito sa Japan at nagkaroon kami ng problem nung nawala yung mama ko. Nagkasakit ang mama ko ng cancer, breast cancer in 2013. Uh, 12 hanggang 13, so one year nagkasakit yung nanay ko. So doon din naubos yung mga naipon-ipon ko. Then hindi ko na rin nasikaso masyado yung aking business. Then nung bumalik ako sa Japan dahil sa sobrang stress, uh, nagkaroon din ako ng chest pain. So nagkaroon ako ng heart attack. Pero Uh, mabuti na lang at nandito na ako sa Japan noon, then sabi ko uh, kailangan ko talagang ano, mag-relax, no? Na mag-work na lang sa bahay, wag na mag wag nang mag-isip ng masyado about sa business. Then in 2015, um, na nag-umpisa ako mag-aral at nakita ko ang video ni uh, ni Robert Kiyosaki na ang sabi niya is uh, ang property daw na hindi ginagamit, ang tawag daw dyan is liability. So, naisip kayo, ano sabi ko, sayang naman ng, ano, ng, uh, yung unit namin na hindi ko pinapaarkila, hindi ko ginagamit, sabi ko, mabuti pa iparen ko. So, doon ako nag-start na magparen. Sabi ko, ay maganda pala yung may, nagi, may kinikita ka doon sa iyong ano, mga sa property no so nasa bahay ako then natutunan ko mag uh, mag-work online so nag-work ako online so lang sa bahay lang ako sa sa cellphone so uh, nagkaroon din ako ng chance na kumita ng konti at sabi ko uh, mas mabuti siguro mag-aral ako then nag-start ako mag-aral kay John Maxwell so nung nag-aral ako kay John Maxwell marami akong natutunan Sabi ko akala ko, alam ko na lahat kasi matagal na nga ako nag-work, uh, marami na rin akong experience, nag-business na rin ako. Actually, dalawa na nga yung naging business ko kasi nung nandito ako sa Japan, nag-open din ako ng business. Then, nalaman ko yung business, parang hanggang, lagi lang akong hanggang five years. Pag pa 5 years na, parang yung business bumababa na hindi na siya nagiging maganda. Pag una, maganda. Kaya sabi ko, parang ang hirap ng business na may puhunan ka kasi may tendency na mawala yung puhunan mo, di ba? pag walang customer, yung restaurant, nauubos yung ano, yung income natin na naipon-ipon na natin dapat na ano na natin yung profit, 'di ba? Ibabalik natin kasi wala tayong pang-upa, wala tayong pambayad sa mga uh, staff. So, kaya sabi ko, parang mas maganda siguro aralin ko pa ng gusto. Then pinag-aralan ko at nagustuhan ko tong ano, itong coaching. Sabi ko parang maganda yung mag-build yung sarili natin sa personal development, at saka makatulong din tayo sa iba, ma-share natin yung mga knowledge natin, then experience. Kaya lang, pag nasa bahay ka, sino naman yung pag-sharean mo, di ba? Then one day nakita ko to si uh, IMG dahil pinakilala sa akin ng friend ko na si Marisa na nandito daw yung kanyang ano Cassen si Mishila Reyes. Then yun pinakita sa akin ni Mishila na sabi niya dito sa IMG tayo ay magbo-volunteer na mag-educate ng 30 million Filipinos na maturuan natin ang mga Pilipino na uh, maging ano financially educated para pagdating ng 2030, nakapag-educate na tayo ng 30 million Filipinos. So kapag kamay na-educate daw tayong 30 million Filipinos, itong mga Filipino na to, yan ang magtuturo sa mga family, kanya-kanyang family natin. Then, halos kumbaga mag spread na, di ba? Isang educator sa family, tuturuan mo yung buong family, pati mga kamag-anak mo, di ibig sabihin yung buong family ninyo is matututo na rin. Then, one day, ang, ang mission natin dito is one day ang Philippines is maging mayaman uli. Kasi noong panahon, talagang ang Pilipinas may abundance. Ngayon lang tayo naghihirap dahil nga sa hindi tayo nakapag-aral ng financial education. So alam ko kayo uh, lahat ng nandito is nandito para sa isang reason. Alam ko ang reason is uh, unang-una in-invite ng friend pinilit. <laughs> so sino ba dito 'yung mga pinilit ng friend siguro meron, 'di ba? Then ang ang isa ay siguro naghahanap ng ano ng magagawa o baka naboboard sa bahay, 'di ba? At ang isa siguro is nandito para madagdagan ng income. So yung iba naman siguro is talagang naghahanap na ng ano ng ng mapagkakitaan at saka yung syempre yung pera natin minsan nauubos sa pampa, pambili lang ng gamot ng mga pamilya, di ba? So isa rin yan na ano ko na experience ko rin yan na naubusan din ng pera ng dahil sa pagpapagamot sa family. Okay, so uh, today ang aking uh, ang aking mission today is ma-share sa inyo ang ating mga experience. Mga nadaanan ko dito sa pag-work ko dito sa Japan for 20 years. At mga natutunan ko sa aking mga mistake. no? <laughs> so yung mga kasi mas madali daw matuto kapag kamarami kang pagkakamali sa buhay. Then um, at saka may mga natutunan din ako sa books at saka sa pag-aaral ko sa John Maxwell. So dyan nga sa John Maxwell natutunan ko yung about personal development and leadership. Okay so um, today um, itong aking uh, mission is a uh, mai-share sa inyo how to have a, re a good uh, life, yung magkaroon ng success. Yung success nga naman is happiness, di ba? Pag sinabing success, ang totoong success, hindi lang talaga pera. So hindi lang pera matututunan natin dito. So today, etong apat uh, na key factor, uh, how to have a successful life, itong apat, unang-una yung relationship dapat meron tayong good relationship building relationship hindi lang uh, sa mga kamag-anak natin o hindi lang sa mga asawa natin mga partner sa mga anak kundi relationship din po sa sarili natin so, kailangan meron tayong relationship sa sarili natin Then sunod is uh dapat meron tayong very good attitude. So yung attitude na lagi tayong akala natin pag Pilipino tayo parang tayo na yung pinakamahirap, di ba? Tayo nang pag punta tayo sa ibang bansa, minsan iniisip natin, nandili tayo. naku mayaman sila, mga foreigner sila tayo hindi. So yon. So, uh, isa yan no sa mga ano natin. Then uh, kahinaan natin yon. So dito matututunan natin yung paanong gawin yung I cannot so i can do it. So yung attitude natin babaguhin natin to a positive way. So yan, yan ang gusto kong i uh, ano sa inyo ngayon i-share sa inyo na dito sa ating uh, community sa IMG, matututo tayo dito ng magkaroon ng strong attitude. Hindi lang good attitude but strong. Strong na hindi no? Then sunod itong equipping, no? Dito matututunan natin kung paano tayo i-equip. -e kung biga pupunta ka sa gera, dapat equip ka. Meron kang meron kang baril, marunong kang mag may bala ka, parang ganun. Hindi yung tumatakbo tayo kasi karamihan, especially pag galing tayo sa mahirap na family, tatakbo na tayo. Talagang maghahanap tayo ng ano ng pera para lang ma mabigyan natin ang, ang mga pangangailangan ng family natin. But minsan hindi natin alam kung ano ba yung ginagawa natin? Basta lang tayo nag-work kung saan na tayo makapunta, doon na tayo pupunta, di ba? Para lang tayo mag-work. But, meron palang way na ano, kailangan pala na ma-equip tayo. Kung baga, maturuan tayo ng tama. Kasi pag naturuan tayo ng tama, hindi lang yung basta na lang kung saan tayo napadpad, pupunta na lang tayo doon. Mas maganda na meron talaga tayong strong na, na, strong na path. No? May talagang pupuntahan tayo ng maayos at may magtuturo sa atin, may magga-guide sa atin. So 'yan, ang tawag diyan equipping, equip tayo, ano, kompleto tayo. Andiyan lahat ng resources natin. Then sunod, syempre kailangan natin ng leadership. So unang-una, ililid natin yung sarili natin. So dito sa community ng IMG, matututo tayo maging leader ng sarili natin. Then matututo tayo paano i-lead yung family natin. Paano i yung anak natin, paano i-lead yung uh, yung mga partner natin paano i-lead yung ating mga kamag-anak, ating mga friend, ating mga team. So dito matututunan natin yan, to be a good leader and a good follower. Siyempre mag-start tayo to be a follower, to be a good leader. No? So yan, matututunan natin yan. At yan po ay explain ko rin dito sa through the journey, makikita ninyo na ah, ito na pala yung relationship. Ito na pala yung equipping, ito na pala yung leadership, ito pala yung attitude. Okay, so then, dito daw for success, meron tayong uh, apat na na uh, anong tawag dito? Path. May apat na paraan para tayo is magkaroon mapuntahan natin yung goal natin. Kasi katulad nga nung sinabi ko kanina dito sa dito sa success, 'di ba? Uh, kung hindi natin alam, gusto lang natin magkaroon ng pera. Andiyan na yung pera ngayon. Ang problema naman natin ay naku, hindi ako healthy, 'di ba? may pera ka nga hindi ka healthy parang saan ba ako talaga papunta so wala tayong ano planning no so dapat pala talaga ang pupuntahan natin is ano meron tayong path no meron tayong daan na, tamang daan na pupuntahan so sabi ito natutunan ko to si Grand Cardon no si Grand Cardon isa siyang mentor um 10x yung kanyang, ano ito si Grand Cardon ko nakikita nyo. So si Grand Cardon isa rin siyang uh, mentor. Uh, ang ang specialty niya is uh, sales. Magaling siya sa sales at sa real estate. Ang sabi niya, meron daw apat na way, apat na path na daan na tayo dadaanan natin para mapuntahan natin yung ating goal, no? Ang isa daw ay tinatawag na insanity path. Yung insanity path, yan daw yung yung daan na lagi na nating dinadaanan hanggang ngayon, di ba? Yung dati nating dinadaanan hanggang ngayon, kung hindi daw natin nakukuha yung ating uh, gusto sa buhay, ibig sabihin kung same ang gagawin natin ngayon, bukas, next year Uh, in two years, three years, four years, five years, ganun pa rin magiging buhay natin. So, ibig sabihin ng insanity path is hindi natin babaguhin ang sarili natin. Hindi tayo magdadaan sa ibang daan. No? Ang tawag yan, insanity path. Kung last year, ang ginagawa mo, isin pa rin sa ginagawa mo ngayon, ibig sabihin, yung result mo last year, tsaka result mo ngayon is pareho din lang. Di ba? Insanity path ang tawag yan. Loss of time. Yung insanity path, okay din lang. Kaya lang, ngayon, ganun, ganito pa rin gagawin mo. Next year, sunod na year, ganun pa rin ang mangyayari. So, masasayang daw yung oras natin. Ano, ano, insanity path ang tawag yan. Tapos, mayroon naman tawag na old school path. I'm sorry, plus yung nalagay ko dito. Yung old school, yan na yung mag-aaral. Ay mag-aral na lang uli ako para pag nakapag-aral ako magdo-doctor ako magte-teacher ako yung ganun di ba para mas gumanda yung ano makuha ko yung goal ko ang problem naman daw dito sa school kasi ang school they don't really teach communication. So hindi siya nagtuturo kung paano talaga tayong makipag-communicate around the world, no? Hindi niya talaga tinuturo 'yon. At saka, yung school, 'di ba, maraming nag aral uh, kahit dito sa atin, marami dito mga professional, no? Pero yung school, hindi talaga siya nagtuturo how to multiply the money hindi niya tinuturuan paano ba dadami ang pera, no? Paano ba mamumultiply, madoble-doble para mabilis kasi meron lang tayong 24 hours a day. So sa school, hindi tinuturo, di ba? Kahit nag-college na siguro. Ako kasi, hindi ako nakapag-college. Pero yung mga nag-college, sabi nila, parang hindi sa amin tinuro kung paano mag-multiply ng pera. Tsaka parang hindi kami tinuruan paano makipag-communicate. So, hindi daw yan tinuro sa school. Hindi gano'n natuturo. Depende siguro kung yung talagang course na kukunin mo is about communication and multiplying money, no? Then, itong baller pot, yan yung pangatlo, yan yung mga tao na dati nang mayaman ang family nila, pinamanahan sila ng milyones, or nanalo sila sa loto, or something na gano'n, na meron na silang pera. Talagang yung family nila is wealthy na noon. Kaso siguro, kaya tayo nang dito, hindi naman wealthy yung family natin, di ba? then may isa daw way na pwede nating gamitin. Kasi yung una, ayaw na natin. Yung insanity, ayaw na natin gawin yung ginagawa natin kahapon kasi ganun din ang result, di ba? Gusto natin mag-upgrade. So ayaw na natin nun, babaguhin natin yung way. Then yung pangalawa, school, naku, magka-college ka, apat na taon, liman taon, anim na taon, hanggang sampun taon kung gusto mag-doktor. Then, itong baler pa, naman tayong mayaman na pamilya, di ba? Kasi kung may mayaman tayong pamilya, siguro hindi tayo nakikinig ngayon. 'di diba? So itong fastest way daw, itong isang pinakamabilis na way para daw tayo is mag-success is magkaroon tayo ng uh, sorry, mentor ang nilagay ko. Mon mentor, no? Magkaroon tayo ng mentor na magbibigay sa atin ng idea kung paano natin maging times 10 ang ating income ngayon. So, later, may tuturo ko sa inyo bakit kailangan times 10, bakit hindi kailangan times 2. So, kailangan daw natin ng mentor, no? So, dito, etong IMG, so, sa ngayon, eto, etong IMG, no? Itong ating IMG, itong company na IMG, eto, siya ay mag- tutulong sa atin. So, nandito tayo para magkaroon ng campaign as uh, katulad ng sinabi ko kanina, 30 million Filipino ang i-educate -e natin dito until 2030. So, isa kayo sa magiging educator. So, once nag-aral kayo dito, ito sa class na to may matututunan kayong konti, hindi naman ganoon kadami, pero pwede niyong ipagpatuloy na makakatulong sa ating mga family. Alright. So, uh, pakinggan natin ang konting uh, video ni... Uh, Corina Sanchez na dahil ito ang ating misyon. Ang makalaya sa utang sa ating pinansyal magkaroon ng sapat ng mag mag hindi hindi. Uh -huh. na kaalaman magkupang magkupon ang pinagpaturan hindi masasayang hindi na kalakahan ng kinikita para sa sarili para sa pamilya para sa mga minamahal natin sa buhay ako kami, kami. ay, ako ay, joy na ko kaya nating abutin ang 30 billion Filipinos financially educated by the year 2030 hashtag 30M2030 Corina Sanchez Rojas kasama ninyo sa isang makabuluhang misyon. Alright, so nakita natin, sabi ni Corina Sanchez, talagang tayo is nandito para sa isang misyon na matulungan natin ang bawat isa. Siyempre, paano tayo makakatulong sa ibang tao? Dapat matulungan natin yung sarili natin. Okay, so meron tayong libro. Itong libro is ginawa ni IMG na uh, para ibigay sa atin ang sikreto ng mga mayayaman. Kung paano yumaman tong mga tao na to. Kasi meron pala silang alam. So yan, dito tinuturo sa financial education, itong uh, right foundation. Kung nakikita natin yung may piramid, no? Pero tayong mga Pilipino, talagang allergy tayo pag sinabing piramid. Kaya pala piramid, kasi talagang ang pyramid pala talaga is matatag, no? Matatag. So yung pyramid, parang nagtatayo tayo na building nasa umpisa sa baba. So nga una yung healthcare protection, uh, pagbawas ng mga utang, yung debt management natin, emergency fund, investment, yung gano'n. So dito sa libro na to kaya uh, pwede kayong mag-request uh, or bumili nitong libro na to, pwede rin i-download yung ibang ibang I think dalawang uh, dalawang chapter yata na pwedeng i-download. Then uh, pwede nating pag-aralan yan dito kapag tayo is nag-enroll nag dito sa IMG. So ngayon, sino ba si IMG? No? Kasi lagi natin naririnig yan si IMG. Sino ba si IMG? So si IMG ay isang international marketing group. Uh, is an is educator, a financial educa edu educator that is dedicated to serving the financial needs of individual and families from all walks of life. IMG has established agreement with many world's leading financial services companies to provide us a broad array of financial product and services. We help you comply accreditation and licensing requirements of its all-product provider company, companies. Multiple com products will help you, the best product service, highest rate of return, and diversify investment. So si IMG yan, mag -e educate sa atin. So parang si IMG ay, ay isang school, di ba? Pag nag-aral ka sa isang malaking school, kumbaga uh, tapos ka ng Ateneo de Manila. Di ba pag natapos ka, parang doon ka nag-aral dahil uh, yung school na yon is mag magaling mag-recommend, di ba? Re-recommend tayo sa magagandang company. So, parang ganun din si IMG. I-educate niya tayo dito, then tutulungan niya tayo later on. Kaya meron mga accreditation, licensing, na i-ano ia niya sa atin. Kung baga, ibib ibibigay. Kung baga, andyan na, eto na, ready na para sa inyo. Parang ganun. Then ano ang vision ni IMG? Bakit naman ginagawa niya 'to? Sabi niya, uh IMG's vision is build a new financial industry where everyone is able to earn what the wealthy are earning by bringing bringing the uh, the secret of the wealthy to all. So ito gusto niyang maging maging ano tayo financial uh, independent magkaroon tayo ng uh, new financial industry na makakatulong sa atin na mag-earn tayo para naman magkaroon naman tayo ng ano ng wealth no katulad ng mga mayayaman. So yun ang ito ang gagawin niya sa atin at ang ibibigay niya sa atin. Then ito tuturuan niya sa atin dito yung 10x, 'di ba yung kanina Pinakita ko sa inyo yung path, no? We we need a mentor, yang yan sabi ni Grand Cardon. Kailangan daw natin magkaroon ng mentor para magkaroon tayo ng earnings ng 10 times para mabilis natin mapuntahan yung ating goal. So 10 times, no? 10x ang tawag niya doon. So 10x ang matututunan natin dito. Mabilis, mas mapapabilis. Hindi lang dalawang doble, kundi 10, no? 10, 10 times. Then ang mission ni IMG is create wealth for families, no? make a difference for families so there will be no family left behind. So hindi lang yung mga nag-abroad, hindi lang yung magagaling ang pwedeng ano, yumaman, no? Pwedeng maka makakuha ng gusto nila sa buhay ng kanilang goal, kundi lahat tayo. So cultivate innate capacity to develop a positive mindset in becoming financially independent. We focus on promoting financial literacy. We teach individual from being spender to saver. So tuturo niya tayo at saka nakita niyo to cultivate no kasi tayong lahat kumbaga sabi nga ni God 'di ba binigyan tayo ng ng gift no nasa atin na ang gift lahat tayo may kakayahan kung gugustuhin lang natin nasa atin lang kaso wala sa ating nagga-guide no walang nagtuturo sa atin sa school hindi naman tinuro na magaling pala tayo tinatinalaman so dito talagang kumbaga kukutkutin, ilaliman na talagang kayang-kaya mo yan. Kung kaya ng lahat, kaya din natin. So yan ang ituturo sa atin dito. Tuturuan tayo kung paano mag-create ng wealth. No? Tuturuan tayo paano natin mama magnet yung pera. Hindi yung tayo na lang ang minamagnet ng pera. Katulad sa akin, punta ako sa Japan, no? dito para mag-work. Hindi naman talaga gustong pumunta rito. Natatakot nga akong pumunta sa Japan. Kaya lang, minagnet ako ng pera. Eh, may pera kasi nandun kasi ang pera sa Japan. Kaya doon na ako pupunta. Parang ganun yung nangyari sa akin noon. Pero ngayon, matututunan natin, paano ba yung perang lumapit sa atin? Lumalapit pala ang pera. No? So dito, so yun, nakita ninyo, uh, may mission, no? tutulungan tayo. So nakikita natin na, yun, ini-equip tayo yung kaninang for, for, uh, corners na kailangan natin to uh, have success diba? uh, kailangan natin ng may mag uh, ano sa atin mag-equip ibig sabihin tutulungan tayo yan si IMG then kailangan din natin na ano meron tayong leadership no meron tayong leadership so dito meron tayong team So yung team, yan yung mga leaders natin. Mag-uumpisa, sila yung leader at later, later on tayo rin magiging leader. So dito sa IMG, each associate is an entrepreneur or an independent business owner with the power to build teams on their own. Dedication, work ethics, and great deal of effort play the major role in attaining success in this field of business. Everyone in the team is expected to be committing in helping the members. So, meron pala tayo ditong team, no? So, matututunan natin dito how to be a good communicator. Katulad nga kanina, sa school, hindi naman daw tinuro yon. So, dito matututunan natin. At saka leadership, magkakaroon tayo ng leadership. At saka magkakaroon tayo ng good attitude kasi nakikita natin dito yung dedication natin, yung work ethics natin, yung great deal of effort to play the major role sabe in attaining success. So talagang mababago yung ating attitude, no? Magkakaroon tayo ng magandang attitude dito. So yung apat na yon, di ba, kanina, yung apat na tinuro ko sa inyo, yun yung makukuha natin dito. So ayun, meron pala talaga tayong mga leaders, do. Ito yung mga leaders natin. Meron tayong uh, teamwork, makikita natin 'yan. And i-equip -e tayo, tayo bawat isa is mag-i-equip tayo bawat isa is tutulong na yung mga kasamahan natin is maturuan natin. So, syempre, anong ituturo natin pag hindi naman tayo marunong, di ba? Dapat mag-aaral tayo dito. So, dito natin matututunan ano ba talaga ang kailangan gawin, no? So, huwag kayo mag-alala kasi unti-unti matututunan natin yan dito. At ang isang sikreto ng IMG is merong system. Sinabi nga, yung mga companies daw na may yaman. Sabihin natin sa mga companies All... na kilala natin is halimbawa yung Jollibee. McDonald's, Kentucky, 'di ba? So, yung mga companies na 'yon, bakit sila super ano, mayayaman? Bakit ah, pag bibili ka ng franchise, masyadong mahal, no? dahil meron silang napakagandang system. Ang ibig sabihin ng system, nakapagkasinunda natin, kaya nga may sistema, may umpisa, may 1, 2, 3, 4, 5, may pasunod-sunod, yan ang tinatawag na system. nakapagkapumasok pumasok ka dyan at merong system, gagawin mo, pipindutin mo na lang pasunod-sunod, alin ba ang sunod dito? So yung system na yon ang susunda natin. So ito si IMG, meron siyang napakagandang system na tinuturo na kahit katulad sa akin high school graduate lang, is marunong din mag-explain, no? Kasi ituturo niya dito sistema lang to, pasunod-sunod. Ito, hindi ko naman to ginawa eh. talagang ano nandito na yan, kinopya ko lang, pinalitan ko lang ng kulay, di ba? Okay. Ito, ito sistema yan. So sabi dito, ang system daw ni IMG, the operation used in the system and the people behind it are what makes IMG successful na iiba pala si IMG they have a solidly out and out marketing system which enables the members to cultivate their skills in becoming potential entrepreneur so dito kapag sinusundan pala natin itong system na makikita natin dito sa IMG is makukultivate. Kumbaga, gagaling tayo. Ma masasanay tayo. Yung mga potential natin is lalabas. Hindi pala yung mga katago-tago natin, magaling naman pala tayo, nahiya lang tayo, o wala lang nagtuturo sa atin or nag-guide sa atin kung paano gagawin. So dito yan, may system. Ini-equip na tayo, kumpleto tayo sa resources. No? So eto, etong ano, itong cellphone, sino yung may cellphone? Siyempre, nandito kayo, lahat kayo, merong ano mga cellphone 'di ba? So yan dito sa ating mga smart, smartphone, ito yung gagamitin nating tools. So ituturo din sa atin. So wag tayo mag-alala dahil yan, lahat ng yan is nandito sa IMG. So ngayon, ito yung uh, membership na ano mga benefits na ibibigay sa atin. Okay? So ano yung mga matututunan natin kapag tayo is nag-enroll kasi kanina, yun nga, ito yung mga ituturo nila. Pero ano ba yung specific na ibibigay talaga sa atin? Okay? Ano yung mga kasama kapag tayo is nag-enroll dito sa IMG, dito sa school na to? Parang vocational school. Isipin natin, vocational school itong IMG. No? So dito, makikita natin, tuturo sa atin na kumbaga, ano ang problema ng mga tao ngayon? Kasi... Kaya nga tayo nandito kasi meron tayong isosolve na problem, di ba? hindi tayo pupunta dito sa Zoom na to kung wala naman ako matututunan dyan. Ano ba? Ba't ba ako nandito? Kaya tayo nandito kasi meron tayong problem, meron tayong hinahanap na baka dito natin makikita, di ba? So ngayon, eto, meron tayong problem, itong apat na major challenges natin ngayon. Unang-una yung uncertain labor market. Maraming nawawala ng work. Puro technology yung ginagamit, di ba? Dati, tatawagan mo or mag-uutos ka ng ano, tawagin mo nga sa si ganito. Ngayon, hindi na. Kasi may cellphone na, itetext mo na lang. Kahit nasa loob ng bahay, text na lang kayo, hindi mo na, hindi mo na kailangan nga ng katulong. Eh. Kasi may tatawag na dun sa gusto mong ano, tawagin. Kasi nasa cellphone na, magtetext na lang, mabilis. No? So yan, nawawala na ng trabaho yung mga tao. Low savings. Kasi nga, nawala ng trabaho, nabawasan yung work. Siyempre, walang income. Then, ano mangyayari? magdadagdag sa utang, no? Magdadami, dadami yung utang. Then may mga tao na nag-iisip sila noon, uh, tamang-tama pag 65 na ako mababayaran ko na yung bahay. Eh, hindi na mabayaran kasi dito sa Japan niya 55 pa lang pinapaalis na sa trabaho, 'di ba? So yun, mabilis na mag-stop ng work, no? Dati mahabang panahon, pwede ka pa mag-work ngayon hindi na. So isa 'yan. Then high cost of education. Kaya katulad sa akin, high school lang natapos ko kasi wala no, pagpaaral sa akin yung magulang ko. So ngayon, hindi lang yung ano, hindi lang yung sa panahon namin noon. So ngayon, maraming din nakakapag-aral dahil sa super mahal ng mga tuition. Then, increasing cost of living. So lahat na dati, alam nyo, nung before ako pumunta ng Japan, ang, ang arkila namin sa room na inuupa namin is 30 pesos a month. 30, 1990 ako nag-Japan. 30 pesos lang ang rent namin sa aming room. Yung pag nahiga kami, kasya lang kaming magkakapatid. Tatlong magkakapatid, mama ko, papa ko. Eh, apat na lang kami noon. So, yun ang room namin. Isipin nyo guys, 30 pesos ang, ang rent namin nung pumunta ako dito sa Japan. So, ngayon, hindi ka na makakarent ng 30 pesos, di ba? So, ganun na, ka, -ano, ka, -ka yung mga prices natin. Maraming nawawala ng work. Ayan, ikita natin, kahit babaeng nagtatrabaho na ng panlalaki. Marami talagang ano unemployed. Then yan, nakikita natin, puro credit card na papaunsa sa utang. Ako din, isa rin, na nagsara din yung credit card ko. Nagkasakit yung mama ko. Kasi na, na, hospital siya, one year, siya nag, nagkaroon ng cancer bago siya namatay. Talagang walang insurance. So, naubos yung credit card. Na, hindi naubos. Talagang natanggal na black ako sa credit card. Yon, yung mga magulang natin minsan inaatake sa puso, 'di ba? Dahil walang pera. Meron din akong auntie, inatake sa puso kasi magpapakasal yung anak. Ngayon, walang panghanda. eh, gustong ibenta yung kalabaw na stress yung tita ko, inatake sa puso. So isa yan sa mga expenses na kailangan na bayaran din ng mga magulang, di ba? Tulad nito, sa college, kahit mumurahin palang college, inaabot ng mga ilang thousand, no? Ayan, mumurahin na college yan. May 24,000, 56,000 in one year. Hindi pa yan mamahalin na college. Pero pag pumunta kayo sa mamahaling college, gusto niyong pag-aralin sa mamahalin ang inyong mga anak, ayan, ang annual na 190 ang bawat isa. E kung may tatlong anak ka, magkano babayaran mo? Hindi mo sila pwedeng mapa, uh, maipasok diyan sa magagandang school, ba? Diba? So, dito kailangan pala talaga natin na matutunan kung paano itong pera na to no so ito dito sa sa class ng uh, IMG matututunan natin to step by step sa ngayon ibibigay ko lang sa inyo na ganito lang matututunan natin may idea kayo pero later on step by step yan na ituturo dito so ito sa paggawa ng foundation ng bahay para daw tayo nagtatayo ng isang malaking ano malaking building So ang pundasyon. So sa pundasyon, anong unang-unang ginagawa? Di ba meron tayong tinatawag na blueprint, no? Yung blueprint, Magpaplan plan muna tayo kasi saan ba tayo pupunta? Hanggang ilang iskalun ba ng ano, building ang gagawin natin? Di ba? Kasi halimbawa, karamihan sa atin mag-iipon. Iponin ko yung sweldo ko. Tapos magpapatayo ako ng bahay. Pero hindi mo iniisip na ang ipapatayo mo, ano ba kalaki? Di ba? baka yung pag-uwi mo doon, pinatayo mo ay nakukulang pa pala kasi walang blueprint, walang blueprint. So walang plan. So sa ating life, kailangan natin may plan tayo. Kaya kanina nakita niyo yung magkano ba ang school, no? So yun, ano, isa rin yun na sa planning. So unang-una magpa tayo, no? Ngayon, ang plano natin ganito. Halimbawa, gusto kong magkaroon ng milyon. Halimbawa, limang milyon ang plan ko. Okay. Ang limang milyon, kailangan kong gawin sa limang taon. Di, ibig sabihin, every year, 1 million, di ba? So, dapat meron tayong plan. Then, generate income. Eh, kung ang trabaho natin, eh, isa lang, baka hindi natin makuha yung ano, yung limang million in, in five years, di ba? Kung halimbawa, example ko lang yon E baka mas malaki pa dun yung gusto natin, ay e, talagang hindi natin makukuha. Paano kaya yun makuha, di ba? So yung generating income, dapat alam natin, ah, ito yung gusto ko, dapat yung income ko is madami-dami. Kasi hindi ko makukuha sa ganyang time, di ba? E kung may edad na tayo, ba, 50 na tayo, tapos ang gusto natin is ilang milyon. Ilang taong ka nalang mag-work. O di ba? Baka hindi naabutin. Baka hindi patanggalin ka na sa work, hindi mo pa naiipon yung gusto mong ipunin. So, kaya itong plan na to is very important. Then, gen ano, generate income. Once na yung income natin is okay na, maganda na yung flow, no? Pumapasok siya every month. Then, magka iisipin na natin, wait, paano yung aking ano, healthcare? Pag nagkasakit ako, wala na akong income, paano ko gagawin yan? ba diba? Paano kung na, nabalian ako, hindi ako nakapag-work ng mahabang panahon, paano na? ba diba? Paano kung nawala tayo sa mundo? ba diba? Paano na? So yun, isipin natin, eh kung may utang ba pala tayo sa bahay natin o kung sa sasakyan, sa pag-aaral ng anak, o paano na pala? So, yun, sunod na iisipin natin. Then, emergency fund. Paano kung nagbagyo, nagbaha, nawala ng kuryente? Di ba? Paano kung, katulad nito, may pandemic? Paano kung nawala ng work? Dapat meron tayong emergency fund. No? Sabi nga, ang emergency fund, dapat daw meron tayong at least 6 months. Eh, hindi lang six months, dapat one year. Kasi hanggang ngayon, may pandemic pa rin. Di ba? Then, saka pa lang tayo mag invest build on savings. So mag-invest na tayo, bili tayo ng property. So doon na pala yan, last pala yan. Dapat pala unahin natin itong dito sa baba. Huwag pala mauna muna mag-say, ay mag-business na muna ako para dumami, para may pambili ako ng healthcare. Baliktad pala. Dapat uunahin pala natin sa baba. So tingnan nyo to kung saan papunta yung araw, papunta sa taas, umpisa sa baba. So from the ground, ang foundation natin papataas para hindi matutumba. Then sabi nga dito, tayo yung magbi ng money. Tayo ang in charge, no? Save money, accumulate money, protect money. So dapat daw tayo ang in charge dito sa ano sa mga bagay na to. Dapat alam daw natin kung how money works, no? And how to make money work for you. So pwede palang mag-work ang money. So ngayon, medyo may isi-share ako sa inyo. Itong book na to, uh, ewan ko kung nab nabasan nyo na ba to. Paano ah, ba yan? Ganyan. Ito, The Richest Man in Babylon. So itong book na to, itong Babylon, uh, siya ang pinaka-richest city in the Bible history. So dito sa Babylon, dito rin nag-umpisa ang mga insurances. No? So, yung insurance na natutunan ko nga to sa ano eh, sa IMG eh, na yung insurance pala nagumpisa sa Babylon. Kasi itong Babylon na to, maraming matatalinong tao ang nakatira doon sa Babylon. So, yung Babylon ngayon wala na. Sabi nga sa Bible, ang Babylon daw is mawawala sabi naman ng mga tao noon, paano namang mawala ang Babylon? Kung iisipin niyo ang New York, 'di ba? Ang New York is ma mawawala sa mapa, parang ganun. Parang yung mga tao, imposible kaya siya ng pinakamayaman na city sa Bible history during the Bible. So dito sa Babylon, nandito nagumpisa yung mga pagsusulat. Nandito nag-umpisa ang paggawa ng mga ng mga ano kontrata, no? Pag may utang ka, ito ang babayaran mo ganito, dito siya nagumpisa sa Babylon. So dito sa Babylon, meron siyang itinuro na seven seven secrets, no? Seven cures for alin for for purse. Cure, ibig sabihin gamot sa manipis na na, na wallet, no? So today, uh, tuturo ko tong dalawa. So next time naman yung iba. So unang-una, meron din step by step. Ang unang step pala, to start your purse para yung first natin is madagdagan is keep 10% of your income itago ang 10% ng income natin itago so wag gagastusin so 90% is yun pang expense hindi daw pwedeng ang 10% is kunin at gastusin so yung 10% pala itatago sa bulsa Then, hindi pa i-invest. Ano pa lang to? Starting pa lang to. Hindi pa tayo mag invest So, bakit natin kailangan ng 10%? Kasi ang tao, ang tinatawag doon, ishakel, shakel. Yung, yung, yung wallet daw, lagyan ng pera, parang patunugin. Kasi kapag ka may pera ka dyan sa bulsa mo, yung heart mo rin malaki. Hindi ka magmumukhang kawawa. So, you feel your mafeefeel mo na okay din ako may pera ako. Hindi mo pala yan itata, ita hindi mo i, hindi mo gagastusin yung perang 10%. Ilagay mo sa bolsa sa mo at patutunogin. So 'yon, ang unang rule. Ang pangalawang rule, control your expenditures. Don't be confused of necessary expenses with desire. So, yun. Mag-control. Kasi itong 10% na to makikita nyo later, matututunan natin dito, mapapadami natin. Hindi lang 10. So, pinakadalis na magagawa natin is itago ang 10%. Ilagay lang sa bulsa. Huwag na munang invest. Ilagay lang dyan kasi iba ang pakiramdam kapag ka ang wallet natin is may laman. So once na may laman ang wallet natin, yung feelings din natin magaan. Hindi tayo magmumukhang pulubi. So yung 10% itago at isipin, ito bang bibilihin ko ngayon? Is kailangan ba talaga to o gusto ko lang tong bilhin? May nakita kang t-shirt. Gusto ko nang ang ganda ng t-shirt. Gusto mo ba yon Or talagang pangangailangan mo? So, doon tayo mag-uumpisa. So, yung dalawang rules na yon um i-practice natin ipa-practice natin yung dalawang rules then later sa susunod dating mga lesson ituturo ko yung iba okay so yon so dito sa sa ano sa panahon natin ngayon lahat na ngayon is merong membership uh, dapat ma-educate daw tayo uh, kasi katulad dito sa mga bagong mga industry ngayon, katulad ng Costco, lahat may mga membership, di ba? Pag may membership, ibig sabihin, may access tayo, no? Pag wala kang membership, papasukin ka kaya sa gym na hindi ka naman member doon. Siyempre, hindi, di ba? Pag mag-golf ka, gusto mo mag-golf, hindi ka naman member ng golf club, di ba? Baka pwede kang papasukin, mahal ang bayad mo. So, ganun din ang IMG. So, pero sa IMG, napakamurang halaga, sa halaga ng 5,500, kung nasa abroad tayo nasa 6000 ah nasa dalawa pa 200 less than 200 dollars tayo is pwede na ring maging member pwede na tayong mag-enroll pwede na tayong katulad sa Costco meron tayong card na tayo is maging member ng IMG para tayo is makapag-aral no so pag makakapag-aral tayo dito sa about sa mga personal finance. Then, magkakaroon tayo ng access sa mga financial product and services. Then, magkakaroon tayo ng mga training and support to manage their money. Sa so, paano i-manage, no? Then, magkakaroon tayo ng, ano, makakasave tayo sa mga product and services. Ibig sabihin, magkakaroon tayo ng discount. Then, magkakaroon tayo ng commission. So, dito pala, i-equip tayo na magkakaroon pala tayo ng commission dito sa IMG. So ang IMG, hindi naman tayo bibigyan ng commission ni IMG. Kaya lang dahil si IMG is may mga ka No? So si IMG mag-e-educate sa atin. Then bibigyan tayo ng mga resources. No? Kung tayo is member ni IMG. So para tayong member ni Costco, member tayo ng gym, member tayo ni IMG. Kaya meron tayong access. So yon ang mangyayari dito. Then, dahil dito sa ating dominate tools, merong tools dito sa cellphone natin, matututunan natin ang ating business is nandito na lang. Ituturo din yan sa atin, so huwag tayong mag-aalala. So meron tayong tinatawag na dominate tools, yan may system. Yan yung tinatawag na system kanina. Then dito sa IMG, ang isa pang matututunan natin, paano ba talaga nag-work ang money? No? Paano ba talaga yan? So dito, merong dalawang question na tinatanong natin sa sarili natin. Paano kung mawala tayo ng maaga? Sino mag-aalaga ng family natin? Paano naman kung humaba naman ang buhay natin? Sino naman magpapakain sa atin? So dalawa, hindi, hindi mo alam kung saan ka pupunta doon, di ba? So ang, ang solution lang po niyan habang maaga tayo, no? bata pa tayo, malakas pa tayo. So yung income natin, katulad nung kanina, sinabi dito sa libro, at least 10% itago natin. Huwag natin gastusin. Itago or i-invest, no? So kung wala pa tayo dun sa ano, huwag na muna natin i-invest. Itago na muna natin. Kasi susundan natin yung kaninang rule, di ba? Huwag muna mag-invest and invest later. So itatago na muna natin kasi uh, uunahin natin yung ating mga healthcare, yung ganon. So itago na muna daw yung 10%. Hanggang itatago, itatago, itatago para dumami. No? Then, ngayon, pag matanda na tayo, syempre, humihina na yung katawan. Dapat yung pera natin lumalaki na. So yan, huwag kayo alala kasi tuturo yan pa step by step. Paano ba? Saan ba ilalagay? Ano bang gagawin? So ang una lang is itago na muna yung 10%. No? Tapos meron tinatawag na 10-20 rule. So yung kanina, di ba, kung nakita nyo 10 times, no? Para magkukuha tayo ng mentor. So ang mentor natin si IMG. Tuturuan tayo paano maging 10 times ang ating income ngayon. Bakit naman 10 times? Kasi sinabi dito na kapag 10 times daw ang naipo natin na salary, no? Yung 10 times, kung magkano ang salary natin ngayon, I-times 10 daw natin yan. Kung yung pera na yan is pumapasok sa atin, hindi na natin kailangan mag-work. na natin ang family natin. Kung gusto natin ng mas may abundance, mas masaya, mag-travel-travel, kailangan daw natin ng 20 times ating income ngayon. So ngayon, itong 72 rule, magic of compound interest, ito naman, galing naman to sa matakita na si Einstein. Ang sabi niya naman dito, para daw alam natin kung saan natin ilalagay ang ating pera kailangan daw marunong tayo dito sa rule of 72. No? So itong rule of 72, 72 i-divide daw natin sa percentage na paglalagyan natin ng pera natin. Ang result daw niyan, yan yung years kung kailan pa madodoble ang pera natin. Katulad nito, tingnan natin, 29 years old, meron siyang 100,000, nilagay niya sa 4%, after 18 years, nakapanadoble. No? Ito so, naman isa yung 100,000 niya nilagay niya sa 8% so 72 divided by 8 equals 9, 9 years pa daw siya bago na doble. Do so, naman isa nilagay niya sa 12%, 72 divided by 12 equals 6, ibig sabihin nadodoble after 6. Pero kung titingnan niyo guys, ayan ha konting halaga lang yon Sa una, ilang percent lang naman ang difference. Pero pag matagal na panahon, nakikita natin yung isa may 400,000, yung isa may 1.6 million, yung isa may 6.4 million sa same na, na, time, pero ibang percentage nila nila, So dito natin mapapadami ang ating pera. Paano siya magdoble-doble, no? Para mag Okay, ito nga, sabi nga ni, ni Bo Sanchez, 'di ba kanina ang sabi 10 lang yung iipo, ano, itago. Pero sabi nga ni Bo Sanchez, kung gusto natin na yumaman, no? Ito daw. Kung gusto natin yumaman, 30%. Yung 10 pang ano lang 'yun, pangbigay lang 'yun sa church, no? Then 20% daw ang itago natin. Kung gusto nating mabilis tayong yumaman, then 70% lang daw yung <coughs> So yon ang ni of Sanchez. Ito para mabilis tayong umaman. Yon. So ganito ang pag -e, pag -e, uh, pagkukwenta yung kaninang 10 times, no? So 50 50,000 yung income natin. I-times natin sa 12 months. Ayan, maging 600,000, no? Per year. Ita-times natin by 10. Di may 6 million tayo. Kapag may 6 million daw, ilagay mo sa 10% na interest, katulad nung kanina, ilagay sa 10%, equal 600,000. So, is 600,000, i-divide mo sa 12, meron ka ng 50,000. So, ibig sabihin, kung gusto na natin na mag-retire ngayon, ang sweldo natin, kung magkano man yan, ilagay natin dito yung sweldo, i-times natin by 12, i-times natin by 10, So yan po ang dapat na meron tayo ilalagay natin sa 10% para tayo ay nakaupo may pumapasok na income sa atin. So para yung family natin is safe. So yun pala ang kailangan. So magumpisa tayo sa pag-iipon ng 10%. Kung hindi natin kaya ang 30%, 10% lang muna ipunin natin, no? Para paunti-unti dadami yung pera. Baka marunong na tayo magtipid, yung sabon, mabibili tayo ng discounted na sabon para mura. So doon tayo mag-uumpisa sa kaninang tinuro, no? So yan, then dapat matutunan daw natin yung sunod, dun sa pyramid, di ba? Ang sunod is dapat talaga mag-ano tayo ng money, yung money natin is uh, dumami, no? mag-accumulate tayo ng money. Ayan, meron tayong tinatawag na mutual fund. So, yung mutual fund, yan yung investment na kahit konti lang ang pera mo, pwede ka mag-invest. Gusto mong bumili ng ari-arian, ng kondominium, di mo mabibili kasi mahal. Gusto mo maging franchise, mag-franchise ng Jollibee, mahal din. Pero sa mutual fund, pwede kahit 1,000 pesos. So, yan is dahil nandito si Rex Mendoza. So siya po ang isa rin natin na ka-partner na siya tutulong sa atin para kahit 1,000 pesos is pwede na tayong mag-invest. So binigyan niya tayo ng 1,000 pesos na mutual fund investment ready na para sa atin. Gift niya 'yan kapag tayo is nag-join dito sa IMG. So gift niya 'yan, no? bibigyan sa atin. So, ganito guys, kung halimbawa, meron kayong 1,000 pesos, ilagay nyo sa 4% or 12%. Maganda siguro, 12%. Pag 5 years, ganyan na yung pera nyo. Pag 10 years, ganyan na. Pag 30 years, yung 1,000 yung hinuhulog every month, meron na kayong 3 million. Pag 35 years, may 5 million na kayo. So, etong chart na to, gagamitin natin to kung ilan ang gusto nating maipon. Halimbawa, nasa abroad tayo. 10 years, uwi na ako. Gusto ko magkaroon ng 1 million. Pag gusto mo ng 1 million, every month, 5,000 ilagay mo. Kasi 10 years, ayan, di ba? May 1 million ka na. Pag gusto mo naman, ay gusto ko, 11 million na ang pera ko in 10 years. Lagay mo, 50,000. Para pagdating ng 10 years, meron ka ng 11 million. So, gamitin nyo tong chart na to. So, picturean nyo siya para makita nyo, gusto ko mag-ipon, gusto ko wag na ako mag-work after 5 years, after 10 years or 20 years. Ilan ang gusto mong pera? O, tingnan mo dito, gusto mo ng 45 million, dito ka sa 50,000 a month. Pero kung gusto mo naman na ang pera mo, mga 3 million, pagdating ng 20 years, o dito ang ilagay mo, 4,000. Ayan, yan ang lalabas. So itong chart na to is very important. Kaya ano na siya, kung baga nakikita nyo na yung big picture para pagdating ng panahon, alam nyo kung magkano ang pera gusto ko. Ilang taon pa ako mag-work? Saan ko siya ilalagay? Ilang percent yon So dito, sunod na matututunan natin is merong insurance. So dito, marami tayong access sa insurance. So wag kayong mag-alala. So itong insurance, maraming iba-ibang insurance, no? So merong life insurance, uh, term insurance, whole life, universal, variable life, index life. So yan matututunan din natin dito. So wag nating alalahanin 'yan. Ang iintindihin lang natin, ilan ba ang insurance na dapat kunin ko? para maprotektahan ko yung sarili ko. So yan, dito yan, dime method of calculation. So ang isa dyan is yung kanina, times 10 mo para sure na, na may salary, no? May salary ka every month na darating sa'yo. Okay na yung family mo. 10 times ng salary mo ngayon, yan is makakaprotect sa, sa family mo. Kung meron kang mga pag-aaraling anak, plus pa yon. Kung may babayaran kang bahay, plus pa yon. So, yon Then, titingnan mo kung pwede ka pa bang ma-insured. Kung mag ay mag ako pag marami na akong pera, eh baka hindi ka na pwedeng ma-insured. Baka may sakit ka na nun. So, ngayon, kung wala pa tayong insurance, kumuha na tayo. Kung, wala, kung meron na tayo, tingnan natin, kasya na ba? Kasi sabi nga dito, maraming nagkakasakit ng cancer, maraming nagkakasakit ng ano na, sa puso. Ang tatay ko, 37 years, uh, 38 years old, namatay sa heart attack. Ang nanay ko, 60 years old, namatay sa cancer. So, kung sa mga pamilya natin, I'm sure, alam nyo yan, na meron, merong mga ano, nakakasakit. So, mas maganda na, secure tayo. Kumuha tayo ng insurance kung wala pa tayong insurance. At kung meron na tayo, baka kulang, dagdagan natin. Then, yan palang mga insurance na yan. Meron pala yan mga tax-free withdrawal. So, ito, uh, matututunan din natin dito na okay lang naman pala kasi may mga tax-free naman palayan, So dito sa IMG, lahat po yan ituturo. Yung mga hindi natin natutunan noon, kumuha ka ng insurance, hindi mo alam kung ano yung ano, policy ng insurance mo, di ba? Kung ano mga rules doon. So dito, matututunan natin. Then eto, uh, term long-term care. Paano pag tumandak tayo? Naging healthy nga tayo, mahaba yung buhay natin. Sino na magpapakain sa atin? Kung wala pa tayo, na iniipon or wala tayong healthcare na tinatawag. Yung healthcare po hindi yan insurance. Ha? Ang healthcare, pagka nagkasakit ka, nagbabayad yan sa hospital. So, sino ang magbabayad sa hospital natin? Meron na ba tayo niyan? Pagtanda natin, meron ba magpapakain sa atin? May magbabayad ba ng tirahan natin kung wala tayong bahay? ba diba? So, how comfortable is your healthcare at age of 60? Yan depende yan sa decision na gagawin natin ngayon. Magaantay pa ba tayo? Unahin natin. Ay kasi bibili pa kami ng sasakyan eh. Unahin ba natin yung sasakyan o unahin natin yung ating healthcare. So kami ng asawa ko meron na kaming healthcare, kumuha pa rin ako ng healthcare kasi hindi natin uh, alam ang panahon, 'di ba? Yung para sa healthcare ko gagawin kong investment. So yan matututunan natin dito, madami tayong matututunan. Sabi nga ni Sharon Cuneta, pakinggan natin 'to. kahit ano man estado natin sa buhay, we keep working. But we keep forgetting, we seem to forget that health is the real world. Kasi you never know what's going to happen tomorrow. Ang mas nananailangan yung mga lalong nahihirapan, kung kaya naman nilang magkulog ng um, paunti-unti, basta meron kayo may protection ka. Kasi baka yung kinikita mo hindi sapat sa pambili ng gamot. Maraming nakakasakit, mga anak, di ba, o ikaw mismo. Lalo kung ikaw yung breadwinner nagtatrabaho ka para sa pamilya mo, tapos bigla ka nagkasakit, papago na yung pamilya mo. At kahit na anong estado, it's one thing off your list, maalalahanin. Eh. Kahit ako, di ba? That's why it's important to have it. Kasama ko ang Kaiser, kahit maputi na ang buhok ko. Right. so nakita natin kay Sharon Connect, ako muha siya ng Kaiser. So ito yung ang Kaiser, nakapartner din natin ng IMG. So si Kaiser, tinatawag siyang 3 and 1 Bakit siya 3 and 1 Kasi meron na siyang healthcare. Healthcare, ibig sabihin, babayaran yung iyong hospitalization. Depende rin sa binayad mo. Bayad ka ng konti, ibig sabihin, konti rin yung bayad. Babayaran yung room kapag na-hospital ka. No? Ngayon, halimbawa hindi ka nagkasakit. So, hindi ka nagkasakit. So, yung pera na dapat pambayad dun sa yung hospitalization is mag magiging investment mo. mag interest siya. So, dadami. Para kang merong, ano, merong time deposit. No? Para kang nagde-deposit sa banko. Plus, merong kang insurance. So, merong healthcare. Meron ng investment pag hindi nagkasakit. Then, kung ano man mangyari sa'yo, insured ka. Kasi sa regular na insurance, walang healthcare. Pag nagkasakit ka, hindi yan kasama. ba? Diba? So, dito, may investment na, may healthcare na, meron pang, ano, meron pang investment. So, yan. Dito rin natin makikita na kung nakikita natin dito, magkano yung binayad mo, magkano yung insurance mo. Hindi naman ganun kalaki ang difference, pero at least meron kang insurance, di ba? Tsaka meron, kang, meron magpapagamot sa'yo. So, yun ang kagandahan nito. At saka 7 years to pay, 20 years mag-aantay, pag mature na, yon may pera ka na or pwede mong iwanan para dumami pa, para pag matanda ka na, doon ka kukuha ng pagkain mo. So yan si ah, Kaiser. So 3 and 1 yan. So pwede na mag-umpisa yung mga bata. Kasi pag mga bata pa 10 years old, malay mo, pwede niyang gamitin sa pag-aaral niya. Kasi 20 years lang naman yan, 7 years magbabayad, pagdating ng 20 years, hindi naman nagkakasakit yung bata, meron na siyang pang-college. Isa rin niya na magandang gawin natin. So, itanong nyo sa inyong mga sponsors. So, ito yung mga iba-ibang kaibahan. Ilalagay mo sa banko, wala. Di dumadami. Garantin, hindi naman mawawala. May, walang healthcare, walang protection. Lagay mo naman dito sa bond. Yung bond, yung ano niyan, garanti ang interest niyan. Hindi na mawawala, pero hindi rin naman tataas masyado. So, walang growth, walang healthcare, walang protection. Lagay mo sa mutual fund, yung kanina, may growth. Tumataas yun eh, ang mutual fund. Ngayon, walang guarantee. Pwedeng bumaba, walang healthcare, walang protection. So, yung stock market naman, may growth, pero hindi mo alam, hindi mo guarantee, no? Walang healthcare, walang protection. So, meron din tayong mga insurance, meron tayong tinatawag na most 18, 18 years to pay, may growth, may guarantee, may protection, kaso walang healthcare. So, dito makikita natin na ang Kaiser is nag-grow, tumataas. May guarantee, hindi nawawala. May healthcare na, my protection pa. Apat po ang meron sa Kaiser. So yan, kaya ina-advertise ni Sharon Coneta. Okay, so education. So ang education, alam na nating mahal. No? Pamahal lang pamahal. Dapat pala meron tayong planning nito. Magkano kaya? Yan. So yan, mga matututunan natin dito at eto, yung mga ari ari-arian natin para hindi mawala, dapat po is meron tayong protection. So meron din company na mag-aasikaso ng mga ari ari-arian natin para kung mawala man tayo, maayos siyang maahate, di ba? So dito maram, malaki ang ang discount natin. Uh, sa paggawa ng will, ma madami tayong uh, madi-discount kapag tayo is member ni IMG. Sabi nga kung 100,000, 18,000 lang daw babayad natin. So protection ng mga properties. okay? So dito marami tayong matututunan na financial education, check-up, preservation ng mga assets natin, discount sa real estate, discount sa mga financial product, saving money on car and home insurance, access sa health, products natin sa life insurance, investment, accreditation, yung gusto natin maging agent ng insurance, meron dito. Build business and financial industry, ayan na, magkakaroon tayo ng business kasi meron tayong uh, commission na makukuha kapag tayo is nag-refer ng mga products ng mga company na yon Then, may opportunity tayo makapag-travel the world. So, yun yung mga kagandahan po. So kung nakikita natin dito sa traditional, dadaan tayo ng agent bago tayo makakuha ng healthcare, bago tayo makakuha ng insurance, ng investment, real estate, general insurance, allied financial services, Mag dadaan tayo sa agent, sila yung bibigyan ng pera, di ba, komisyon. Pero dito, itong mga company to, tayo na ang agent lang sarili natin. Alright, so yan na ang ating mga benefits dito. So, ipakita ko lang ng ano, run through ko lang. Yan, meron tayong workbook, mag-aaral tayo, meron tayong lesson na matututunan dito, may workshop tayo. Ayan, magkakaroon tayo ng certificate dito sa workshop natin. Marami tayong matututunan about sa financial. So, para tayo nag-school. Then, check up yung wallet natin, tama pa ba, may, may free tayo na ano na accident insurance. Uh, from 100,000 to 500,000. Pag nasa abroad, nasa 500,000. Pag nasa Philippines, 100,000. Then, Fidelity Life, 500 pesos lang. Insurance natin, 50,000. So, 500 pesos lang po dadagdag natin. Then, meron tayong vision care, dalawang frames na free. Uh, meron tayong unlimited consultation sa uh, mga Kaiser uh, accredited hospitals. Meron tayong discount. Sa mga medical center, meron tayong, pati family natin, immediate family may discount. Binigyan tayo ng 1,000 pesos na Soldivo uh, Mutual Funds ni uh, Rex Mendoza sa Ramper Financial. Meron tayong 3-in-1 long-term care, diba? short-term care, senior care. Meron tayong mga insurances na depende sa gusto natin. Meron tayong mga free investment seminars sa Mutual Funds, zero ang entry fee. Meron tayong uh, stock online platform uh, na may mga free guidance din at saka mga uh, analysis and updates. Uh, may access tayo sa Palawan Padalas, pagbabayad natin. So meron tayo nito, itong ating healthcare na card. Pupunta lang tayo sa mga hospital na kapartner ni Kaiser. Doon tayo magpapagamot. Ayan, meron tayong insurance, healthcare then meron tayong uh, mga non-life insurance ayan may access tayo sa mga real estate uh, special discount sa memorial last may mga lessons na meron tayong mga discount din. gusto nating magsulat ng libro gusto nating mag uh, email marketing gusto natin na mag gumawa ng funnel net uh, how to ano to, online marketing, mga ganon. Meron tayong mga discount dito sa mga courses na to. Meron tayong memorial concierge. Pag may problem ang family natin, pwede nating tawagan. Ito sa si APS, yan mag-asikaso ng mga property natin. May discount tayo. Gusto nating bumili ng car, may discount tayo. Financial industry, ayan na, yung ating business. Pwede tayong maging educator sa sarili natin oras natin, meron tayong online platform, makakatulong tayo sa iba, magkakaroon tayo ng income, mababawasan yung utang natin, pwede tayong mag-travel the world, pwede tayong magkaroon itong mga recognition, may ring, may pin, may watch, may car kung gusto natin, pwede tayong magkaroon ng free na healthcare pag nagkasakit tayo hindi na tayo magbabayad may pang, may bibigay sa atin depende kung marami tayong tinulungan okay meron tayong portal dominate tools paano mag-share lahat yan andito sa atin meron tayong newsletter in emails meron tayong newra cash yung pera natin kahit hindi na tayo magpila sa banko, pwede na nating ilipat-lipat bayad dito ibayad doon padala dito pwede nang gawin. So yung mga nasa abroad, meron tayong visa, ATM card, so hindi na mawawala yung pera natin. Pwede tayong mag-attend ng mga parties sa iba-ibang bansa. Masusuot natin yung magaganda nating mga damit. At pwede tayong mag-contest. May mga contest din dito. Kung mahilig tayo mag-contest at may mga premyo din yan. At sa mga nasa abroad, uh, sa halagang uh, less than 200 malaki po ang inyong uh, accident life insurance na free sa Philippines 100,000 life insurance na accident life insurance uh, free na po 'yan para sa members at sa nasa abroad is nasa 500,000. So sa abroad ang bayad po is uh, less than 200 Pero 500,000 po. Yan po ang mga benefits ng mga nasa abroad. So okay, so dito po and ito yung kung ano yung nagustuhan nyo dito, itatanong nyo po sa inyong mga sponsors kasi iisa-isahin niya yung mga gusto nyo kasi mahirap po itong i-explain talaga masyadong mahaba. Okay, so sana marami kayong natutunan today at kung meron po kayong mga tanong, pwede nyo itanong later on. So I think this is it. Ito na po ang pagtatapos ng ating presentation at ito po yung income kung titingnan po natin meron tayong mga commission na makukuha kapag tayo is Nag-isip na gusto rin natin gawing business Gusto rin natin maging agent ng sarili natin At agent ng iba So malaki po ang posibilidad na pwede tayong Kumita at makauwi ng Pilipinas ng maaga-aga at maipo natin Yung pera natin Masunod natin yung ating goals Alright, so ito nga Yung formula daw Financial freedom is time Meron kang time para aralin ito magkakaroon ka ng more time. Kasi makakauwi ka ng maaga dahil mag income ka ng malaki. Alright? So, trade your time for money sa ngayon. Then your money, i-trade nyo sa mga properties para mas dumami. Pag dumadami na, itanim natin sa investment para tayo is free. Alright? So, yan lang po. Time equals time time lang naman po ang gusto natin sa buhay natin. Alright, so at tapos na yun. So after nito, ilagay po ninyo yung uh, name ninyo dyan sa counter na yan para makadagdag kayo sa numbers na uh, nakapag-aral nitong tong uh, financial literacy. Alright, so I'm Mary Grace Pine at meron din po akong mga podcast. Hanapin nyo sa, sa i-google nyo. Grace Pine podcast uh, nagtut nagtuturo din po ako ng mga fina, uh, ng, personal development and leadership all right so that's it thank you so much sana marami kayong natutunan today at uh, kung meron kayong mga tanong just email me or send me a message on my facebook all right okay that's about it uh, thank you so much for listening tonight at uh, back to our host Thank you so much ma Mary Grace for <laughs> presentations niyo po tonight no all the way from Japan. Thank you so much ma Mary Grace. So sa mga first timer natin ngayon no um ngayon, nakilala na po natin kung ano ba uh, si IMG at kung ano ginagawa po natin dito sa IMG. Uh, dahil po, si IMG, ang layunin lang po natin ay makapagturo about financial education. At least, makaabot mo lang tayo ng 30 million Pilipinos by year 2030. So, sa lahat ng guests ngayon, congratulations po sa lahat dahil uh, uh, binigyan ninyo ang inyong mga sarili na matuto dito sa IMG. Sa ngayon po, nalalaman natin na mayroon pala tayong mga challenging future, no? At uh, sabi pa, uh, marami po tayong natutunan about money, para uh, kung paano natin itimes ang money. So thank you so much, Ma'am Mary Grace. Uh, sa ngayon po, bago po tayo dumapos sa mga pa-shoutout sa ating mga guests and questions and answer portion, I'd like to call Ma'am Bernadette Bukela. All the way from Pardo, Pardo, Cebu City to share his reasons Why did he join dito sa the Ma'am Bernadette, can you unmute, Ma'am Bernadette? Yes, Ma'am. Good evening, Ma'am. Okay, go ahead, Ma'am Bernadette. Thank you so much. Okay, Lam po ba yung audio, Ma'am? Yes, Ma'am. Hello. Po. Yes, okay, good. Magandang gabi at magandang hapon po sa uh, ating mga kababayan natin sa ibang bansa. But before I proceed, uh, nagpapasalamat po ako kay Ma'mera for giving me a chance this time para makapag-share, no? So I am Bernadette Bukila, 30 years old and currently employed at one of the big retail industry. So I am doing IMG as a part time. I started last August 2020. And kahit busy tayo sa trabaho og sa and sa mga gawaing bahay pag nakadayop tayo ay talagang gagawa pa rin ako ng time para makapag-aral kung paano ito i do, do yung IMG business. So going back to my biggest why nung time na nag-invite sa akin si Ma'am Jeanette, And then sabi niya sa akin about sa IMG. So tumatak tumatag talaga sa isipan ko yung about sa pag si save or sa mutual fund. Alam niyo ba kung bakit? Dahil gusto ko talagang mag-ipon para sa pamilya ko or sa college education ng anak na anak ko at or anak namin. Yun po yung talaga nagpatulak sa akin patungo sa pagpa-member ko it pagpa-member ko po. So, it, at ito pa ang kagandahang benepisyo ni IMG. Once na member na po tayo, ay hindi at ay sa atin pa rin naman ang lahat ng mga benefits na yon. O di ba ang ganda? Kung tutuusin nga hindi po tayo logis sa halagang iyon dahil unlimited pa rin yung trainings natin. So, iyon napakahalagang paghandaan talaga ang college education dahil hindi naman tayo bumabata tayo ay tumatanda. Kaya hanggat hindi pa uli ang lahat, talagang nag-take action po ako. Ako po ay nagpa-member. So, dahil sa totoo lang, ayoko po talagang magaya ng anak ko yung mga experience ko dati. Ako po kasi ay isang working student at, at bilang working student, hindi po talaga biro. Kasi sa time na may mga occasion, birthday at kung ano-ano pa man yung mga pagtitipon, ay mapaisip ko talaga yung yung sabi saya pa is mag-old jud ba pero kinakaya ko rin kinakaya ko pa rin yun dahil ayoko kasi ng mga ayoko kasi ng mga magulang ko yung mag sisitol ng college tuition ko so sa edad kong yun 17 years old na paisip ko yun so next is yung about sa Kaiser na pang long term healthcare bukod kasi na may life insurance ay may investment ka pa sarap sa feeling na kasi yung may plano ka sa family mo. So, bakit ako kumuha ng Kaiser? Dahil mahal ko yung family ko. Dati kasi, pinag hindi ko kasi pinagtutuunan ng pansin ang mga bagay na ganito, ganyan. Pag nakarinig ako about life insurance, wala, dead ma, which is napaka-importante pala. Itong tinatawag na long-term care. Alam mo yung tinatawag, <laughs> na palagi mo nang naisip ang dalawang what if sa buhay natin. Tama po, tama po na mag-take action po talaga. Kasi naranasan na kasi naming, alam mo 'yun, grabe mo nang pinaghirapan yung savings mo, grabe mo nang pinag-ipunan 'yun pero nawala lang sa isang iglap sa isang iglap lang. Nung time kasi na nasa operation po yung partner ko, lahat ng pinaghirapan namin ay nagamit talaga. So back to zero na naman po ulit. Ayoko kasing mangyari iyon. Kaya laking pasasalamat ko kay IMG dahil ngayon sa isang pagkakataon para maitama ko yung mga mali na pamamaraan kung ano kung paano ihahandle yung pera natin. Ah, uh, Lastly, yung extra income extra income dahil gusto ko talagang magkaroon ng business. sa Dubai but alam niyo tayo pare pareho lang. Hello? Parang nawala yes, ma po. Go ahead, ma'am. Go. go ahead, ma'am. Ma Kaya nga, laking pasasalamat ko po sa ating mga coaches natin na nandiyan sila palagi gumagabay at patuloy na tumutulong kung paano natin i-handle yung doing uh, at yung business po dito sa IMG. And I think that would be all, Ma'am Mera. Back to you, Ma'am. Okay, thank you so much, Ma'am Bernadette Bukela, no, for sharing your reasons bakit po kayo na join dito sa IMG? Ku realizations niyo po. Uh, congratulations po sa inyong mga dahil uh, binigyan niyo ang sarili na matuto dito sa IMG po. So sa ngayon po, pwede na po mag-shout out ang mga members po natin para sa kanilang mga guests para hindi naman po sila mahiya. Go ahead po, sinong mauna? Shout out ako ma. Dabo Ayun. Yeah. Yes. Yes, go ahead po. Ma'am Badet, shout out po. Pwede pa. Ay, Ma'am Leti. Ma'am Leti pala. Ma'am Mira. Yes, Ma'am Leti. Go ahead po. Thank you, Ma'am. akal, Okay, Ma'am. Sorry talaga sa lahat kasi yung internet na o oh, hindi lang ako kasi kahit lalaglag. So thank you very much po sa lahat ng mga nag-hook in. And uh, shout out ko lang po. Uh, thank you ma'am uh, Mary Grace for the great learnings na ibigay niyo sa amin. And a lot of realization yung nakuha this time. Uh, thank you very much din po sa lahat ng mga nag-hook in. Especially po sa ating mga VIP. So congratulations and, and, shout out ko rin po yung uh, guest na aking bishop na sina, ano, si ma'am Olivia and sa so, Sabang. Kayo. Lahat ng guests ni Sir Tom, hindi ko ma-scroll ko And sa lahat ng OFW Financial and Winner Squad, at sa lahat po ng na naka-hook in na thank you very much po sa inyong lahat. yon aralin po natin kasi yon tulad nga na sinabi ni Ma'am Grace, na naibigyan niya ng lahat sa atin. Tayo na lang to take ng action. So, be one of us po talaga. Aralin natin sama-sama para makapag-build tayo ng matatag na kabuh kabuhayan natin for the future. Para po sa ating mga minamahal sa buhay and para po sa ating sarili. Para hindi po tayo maging burden para sa kanilang lahat. So, take action and sama-sama po natin i-campaign ang mission ng IMG para marami po tayong matulungan. Thank you very much po ma'am and Okay, thank you so much ma'am Leti. Sino pang susunod? Ay ma'am Mira. Yes ma'am Vicky, go ahead po ah uh, thank you so much po, Ma'am Mira, sa pagkakataong makapag out ako. At uh, thank you din kay Ma'am Grace sa napakaliwanag at napaka uh, very inspiring niyang pag uh, pag-explain sa atin. ah uh, shout out ko lang po ang lahat ng rising team at saka po yung guest ko, si Ma'am Loli Silang, Ma'am Seni Silang, Ah uh, kay Ma'am Teresa at saka sa mga bishop ko po. Uh, shout out ko po kayong lahat at sa lahat ng mga member at existing member na naririto. Thank you so much po Ma'am Mira. Thank you din po sa inyo Ma'am sa inyong guests at saka lahat ng members sa group ninyo po. Congratulations. Sino pang susunod? Hello po Ma'am, pa-shout out din po Ma'am. Yes sir, Alex, go ahead po. I-shout yes, out ko lang po yung guests ni Ma'am Joylyn na sila Ma'am Amariel, tsaka si Ma'am Sally po. Ganun po si Ma'am Jerly po na always na nakukuin po sila. At uh, team po namin na Unstoppable Dream Builders po. At salamat na rin po sa Ma'am Mira, tsaka sa share natin, tsaka kay Ma'am Grace po na speaker po. Yun lang po, sa lahat ako matin po ngayon. Keep -in lang po tayo. Meron pa po tayong alas gis. Salamat po, Ma'am. May trabaho kasi. Okay po, Sir Alex. Thank you po. Um shout out lang din po ako no sa mga guests po ni uh, sa guests po ni Ma'am Elma na si Ma'am Ivy Avila, si Ma'am Mary Sala na guest din ni Ma'am Marit Bet Tumakin at sa past Ma'am Erlita na guest po ni Ma'am Rita Pantalion. Shout out ko na din si Ma'am Jet Badiles na bagong associate po natin dito sa ING. Congratulations po sa inyo Ma'am Jet. At saka sa lahat ng members sa grupo namin na nag-attend ngayon at sa lahat po ng guests po natin sa ngayon na nag-attend po. Congratulations po sa ating lahat. Sino pang susunod? Go ahead po. Wala bang mga clarifications? Uh, babasahin ko lang muna ang mga pa-shoutout no, dito sa chat box po natin uh, for a while. Galing po kay Associate Elizar. Uh, hello, good, e good PM everyone. Welcome, Ma'am Renzi Zamora. Feel free to ask queries po if you have. Ma'am Renzi, uh, congratulations po sa inyo. Kung meron po kayong katanungan, pwede po kayong mag-unmute. Galing naman kay Ma'am Nancy Hi, Hello, good, good, PM everyone. Welcome, Ma'am Louie Pinida. Congratulations po, Ma'am Louie Pinida, dahil nag-attend po kayo sa ating webinars ngayon. Galing naman kay Ma'am Mary Grace. Thank you, Lovey. Marami po salamat. Galing kay Ma'am Jed. Good evening, everyone. Thanks a lot. Ah, thank you so much, Ma'am Jed, sa iyong pag-attend po. Galing naman kay Ma'am Elma. Good evening po. Shout out ko po si Ma'am Ivy Avila na nag-attend ngayon. Galing naman kay Sir Tom Abdullah. Thank you po Ma'am Mary Grace sa pag-educate sa amin sa araw na Shout out ko lang ang lahat na nandito ngayon at especially kay Ma'am Anisita Tamon hope na join ka, madami ka natutunan at nalalaman dito sa IMG. Inshallah. Sunod na rin tayo, sir, for our health and life. Okay, congratulations po, Ma'am Anisita Tamon. Galing naman kay Ma'am Ligaya Toralba. Shout out po kay Robelia. Thank you for always attending our webinar. Thank you, Ma'am Grace, for the great learning. Uh, sabi kay Tom Abdullah, quotes of the day, to succeed in life, you need two things, ignorance and confidence. Thank you so much, Sir Tom, sa iyong quotes of the day. Galing kay Ma'am Associate Cecil, good evening to all. Thank you, Ma'am Grace, for educating us. Galing naman kay Sir Irizar, shout out din kay Sheila Orio. Congratulations po sa inyo, Ma'am Sheila, for attending the webinar. Sino pa ba ang susunod na mag-shout out? Go ahead po, parang um, mingaw. Right. I think uh, na tindihan na po nila. Yes? Okay, shout out ko lang. Andito pa ba si uh, Miss Aikaji, ang isa nating associate? At saka si, uh, ang aking leader na si Miss Sheila, saka sila Miss Chris, mga leaders natin dito at sa inyong lahat. Thank you so much for attending. Alright, that's it. Okay, thank you so much, Ma'am Grace. And sa lahat ng mga members po ngayon, ano, sa mga guests po natin ngayon na nag-attend, mga VIPs po natin, sa so ngayon, mga guests po kayo, sana bukas magiging member na po tayo. So, um, Ma'am Mary Grace, ini parting words po? Mingaw, mingaw na. Wala namang mga pa-shout out. Okay, thank you so much Miss Mira for a uh, very nice uh, uh, hosting tonight. Uh, Sana marami tayong natutunan at uh, talagang dito sa IMG is uh, i-equip -e talaga tayo. So wag kayong mag-alala along the way. Talagang step by step tayo ditong tutuluan at saka lahat ng knowledge natin, yung mga hindi alam, yung hindi ko alam, alam nung iba yung alam, yung hindi nila alam, baka alam ko rin, 'di ba? So pagtutulungan natin itong lahat para ma madami tayong matutunan. So, unang-una, dapat maging strong tayo kasi karamihan, lalo na sa mga Pilipino, madali tayong magsawa, no? So, nag-uumpisa tayo, tapos pag wala tayong, ay, wala naman akong kinita, ay, baka hindi ko mahulugan this month. So, dun pa lang na nawalan tayo ng gana agad. So, kung titingnan nyo, yung mga nagsasaksid, talagang may time daw na talagang nahihirapan. Once na dumating tayo sa mahirap na punto, dun pa lang yan bubunga. ba? Diba? So matagal, hindi tayo nagtatanim ng palay, kundi nagtatanim tayo ng mangga. Once na nag namunga na yung mangga natin, kahit daw binabagyo, namumunga pa rin. So yun yung ating ano, tiyaga talaga. Alright, so magtutulungan tayo dito lahat at alam ko kapag ka isang team tayo, nandito tayo palagi, I'm sure lahat tayo lalakas ang loob. Okay, so that's it Miss Mira, thank you. Okay, thank you so much right. ma'am. Thank you so much ma'am Mira, thank you so much ma'am Grace, so sana so, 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 pagkagandaan natin at saka sa share natin ni Ma'am Bernadette. Okay, so thank you so much everyone. So yun, no? So um, yung natin, no? Na makaroon tayo ng 30 million financially educated families by 2030 is talagang I know um, hindi abot ng 2030 makukuha natin yan because marami po tayong mga Pilipino nagtulong-tulong para po maabot ng mapaabot no so sa lahat ng mga Pilipinos itong ginagawa natin itong mission natin So kahit sa ang sulok man ng mundo dahil sa technology dahil sa Zoom is na abot na po natin. Okay, so thank you so much and meron ditong pahabol na shout out no. So galing from um, Sir Renante Labangco na shout out po sa guest ko kay Ma'am Gina uh, Angel and Ma'am Phoebe Ricaron. So, uh, thank you so much for attending and congratulations. Okay. So, everyone, uh, to our leaders, builders, and of course, sa ating mga VIP guests natin. So, congratulations in advance and welcome to IMG family. Okay. So, thank you so much and see you in our next class which is 10 p.m. So, Philippine time or 5 p.m. KSE time for our basic of mutual fund and stock market and to all the members. So, we have our hand right after the event. So, thank you so much and see you in our next class. Thank you, Paul. Bye for now. Thank you, Grace. Thank you, Amira. Thank you, Sir Robert. Thank you, sir. Thank you, thank thank you, Ma you Ma Mary Grace. Uh -oh. I am yeah.